Dalian nyo! Darating na si Sir! Saan ka galing? Ma'am, di ba po day off ako ngayon? Alam mo nang mga anak si Madam Ellen Mo, may talaga nakapag-day off! Hindi niya alam ang kanyang duties. Eh di, paalala nyo! Nandito tayo para lang kumayod. At hindi lamang basta-bastang kayod. Kung hindi ay todong kayod. Dito ay bawal ang laging napapagod. Mga tamad antukin at tulog ng tulog. Kailangan todong kayod. At lahat tayo may specific duties. Ako ang kusinera ng mga prinsesa. Ako naman ang kanilang super yaya. Ako ang labandirang balansadura. At ako naman ang all-around na muchacha. Kayod ng kayod, bawal mapagod. Bawal ang tatamad-tamad dito. Kung sa akin ikay pabanjing-banjing, hindi uubrang ugaling yan dito. Trabaho dito'y pangkalabaw, pagkat sa ilong nakasingkaw, ang kikitaing dolar at dirham, ireremit tuwing buwang katapusan. Nandireto tayo para lang kumayod. At hindi lamang Basta-bastang kayod. Kung hindi ay todong kayod. Di kasama sa iyong sweldo ang iyong pinapagod. Kapag emergency, gigisingin ka. 24 oras kang on call sa paglilingkod. Kayod ng kayod, bawal mapagod. Bawal ang tatamad-tamad dito. Kung sa atin ikay pabanjing-banjing, hindi uubrang ugaling yan dito. Trabaho dito'y pangkalabaw, pagkat sa ilong nakasingkaw, isipin mo na lang tuwing buwan, ang pagod mo'y mayroong kabayaran. Kayod ng kayod, bawal mapagod. Bawal ang tatamad-tamad dito. Kung sa atin ikay pabanjing-banjing, hindi yan uubra dito.